Ayun po, luto na yung pangkarin ng kalabaw. Bisa nga. So ayan, good evening mga par. Bali, ang content naman natin ngayon ay food trip kami ng ng kalabaw. Kanina kasi may nagtinda ng kalabaw. Yung ulo ng kalabaw binili ko para na ilalagay ko sa rip, chinap na nila. Ilalagay ko sa rip, sasabawan para sa 15 na birthday ng anak ko. Tapos yung iba niluto na namin ngayon pag puputripan namin. Ayun yung yan dun yung sinabawan. Yun, tapos may pa yung balat. May balat. Tapos pakita mo yung yung ulo na chinap na. Ito. Isang balde po yan. Yan. Puno yung balde. Isang balde na ulo ng kalabaw. Pakita mo yung doon. Pakita mo. Wait. Ate yan, yung videographer ko yung asawa ko. Ako, nagkukusot muna ako nitong mga iba kong damit. At yung mga nagluluto, mga kamag-anak ni Miss, mga pinsan niya. Yan. At sana magustuhan niyo yung vlog na to. Araw ng Lunes. Yan. Preparasyon na po kasi yung okasyon ko para sa 15. Yun nga po mga niluluto doon. Bebe. Ha? Birthday ni Bebe. Oh, birthday ni Baby. Ano po nga? Sa 15. At yan po, nakalaban na ako at kakatapos lang din nung premiere ko. Ayan, tapos na. Yan sila, patuloy yung pagluluto. Yan. Yung balat nung kalabaw, sinusunog yung balahibo. At ito yung dila nung kalabaw. Yung pinakuluan na yan. At sa lalagay ko muna sa freezer para sa akin pwede yan. Sisigin ko. At ito na yung ibang laman ng ulo. Malapit nang maluto. Po. Dami. Mura lang po kasi yung karne ng kalabaw dito sa amin. Napakamura. Shout out kay tatay ni Kuya Noli. Paborito niya to. Kalabaw. Ayan. Ito yung balat. Mamaya lagyan ko ng ilaw. Sinusunog yung balat para pansahog dyan sa pag naggulay ng laing. Ito yan mga pinsan ni Mrs. Amoy! Ay. Ayan, Mi, sampay mo na to, Mi. Pinapasampay ko na dun sa asawa ko. Kasi bibili muna ako ng pang-ulam dun sa anak ko. Pritong manok. Yun. Ito yung dila nung nung kalabaw. Hiwain ko kasi lagay ko na sa rib. Ito. Ayan yung balat ng kalabaw. Sinunog yung mga balahibo. Sarap po niya ng panlagay sa gulay na gabi. At dito na tayo. Gulay gabi mga pistil. Dito na tayo sa ulo. Lalagay ko na dun sa rip. Yo! Yung mukha pinaturo. Ayun. Ulo. Yung karne ng ulo. Ano, ito yung dila. Kamu ganun sa doson.
Ano? Bukan ni mak gagawin teman ya. Magay do ya palsu. Ato na suan ito. Yung kuhol. Sura. What? Sinabuhan. Ay di mak. Ano? Yung karne na ulo. Lagay ko dun sa freezer ko. Sila nag-ano nito. Gumawa kanina. Dami. Yun. Ayun po, luto na yung bangkar rin ng kalabaw, yung ulo. Wala po na. Dami. May sili pa. Sarap. Pa-plastic ko na siya. Hindi din naglaman. Yan. Gusto na mo tulang. Tulang. Ang tabudo. Ay. Amo po katukar ni. Karong bawi ito. Pulutan sana, bagatin sa tuna ko tabusog na. Ang dami na. Yung may mag-inom, pulutan. Yung wala, kulang. Ayos. Ay, freezer. Mga sa butik na. Ay! Ang kilo no. Okay. Walang laman na yelo. Yung ating freezer ngayon. At ko na ikadulo no. Yun. Ito na katiting ko nagkatagwa. At yan na po yung ano, yung mga para sa birthday. Walang anong hilo. Hindi lang. Ito yung kuhol. Ayan. Luto na rin yung kuhol na yan. Bigas na lang yung kulang. Bigas na lang. Sabit na lang yan. Yo! Kada, lulok. Busog na ako doon. Amoy! Hindi na ako. Yan, patuloy pa rin ang pagsunog ng balat. Hindi ay. Lupit. Hiram sana. Ginagbutok ito po. Ito na yung kanin. Kainan na. Yelo, tubig. Yan. Mga, kauna kita. Amoy.
Ayun po, sarap nung kainan. Kaso, bitin yung kanin. Kunti lang yung masahin ko, wala kasing kalderong malaki. Kaya yung kaldero lang na yun yung... Ano, Tugot-tugot ka nun. ayun sila. Ayun, tapos na. Manaiya kasi sa camera. Kaya di ko na kinukuhanan sila na kumain. Pwedeng program. Bukas ko kikiluhin kayo bukas. Bukas kikiluhin. Nagpwedeng. Nagpwedeng. Kiluhon. Hindi kiluhin bukas yung mga nagpwedeng. Titingnan kung hindi na malnourished. Amoy. Papak na lang, papak. Mukbang.